Hello po guys, papakita ko po sa inyo yung mga iginagamot ko po sa mga anak ko. Actually, ang ginagamot ko lang po sa mga anak ko ay herbal. Ito po ay kinuha ko po galing dito. I-explain ko po sa inyo kung ano po ito. Ito po ay kunchay at yung isa naman ay oregano. Pinagsama ko po yan at dahil po medyo bata po yung mga iinom, ay nilagyan ko po yan ng konting asukal. Yan po yung oregano at saka kunchay. Ito naman pong dalawa na to ay lagundi. Minsan po sa vlog ko ipapakita ko po sa inyo yung mga puno ng aming herbal like lagundi, kunchay, oregano at iba pa. Yan lang po ang iniinom namin pagka yung mga yung mga anak ko ay na sobra sipon at sobra ang ubo at plema. Yun po ang ititip ko sa mga nanay. Kung gusto nyo pong gumaling yung mga anak nyo, hindi naman po kailangan nung laging tableta sa sa pharmacy. Pwede rin po kayo yung magtanim sa bahay o kumuha ng mga ganitong herbal. Malaking tulong din po ito kasi yung mga anak ko pahiyangan lang po. Sabi nga, kung magiging hiyang yung anak nyo, mas makakatipid po kayo dito sa mga ganitong herbal. Pero kung yung mga anak nyo po ay halimbawa po ay sobra talagang ubo, mas malaking tulong din po yung ito po pakipakita ko sa inyo. Yung bilang isang ina, kasi po rin ako po minsan ay nahihirapan din po ako huminga. So, ito po ang aming ginagamit. Yung mga anak ko rin po, mas nagiginhawahan po sila pagka sila ay gumagamit ng ganitong nebulizer. At tip ko lang po sa mga may anak, kung kaya nyo naman po, minsan bumili po kayo ng ganito para mas malaking ginhawa rin po. Pero, mas tip ko po sa inyo na mas maganda kung herbal po ang inyong ipainom sa mga anak nyo. At ito lang po ang aking vlog. Sana po'y makatulong po. Ito pong isa na to ay tea. Kasi minsan talaga mas maganda yung umiinom ka ng tsaa. Maganda sa katawan. Yan para sa prefer ko po para sa mga anak ko. So tatawagin ko na po yung mga anak ko para kumain. So, sana po itong vlog na to makatulong po sa inyo. Isa pong tip para sa mga nanay, para po guminhawa ang mga sakit, kung ano man sakit para sa inyong mga anak. Maraming salamat po at magko-close na po ako ng vlog. Ayan po.